Mandarayang Tindera. Magandang araw sa inyo mga kasityo. Welcome ulit sa ating channel. Panibagong araw, panibagong kwento na naman ang ating pagsasaluhan na siguradong muli na namang magpapagana sa malilikot nating isipan. Ang episode natin ngayong araw ay hango mula sa kwentong ipinadala sa atin ng bago nating letter sender na si Maki. Tungkol umano ito sa karanasan ng kanyang lola na itago na lang natin sa pangalang Aling Lolita. Na isa raw umanong mandarayang tindera ng karne noon sa isang maliit na palengke sa Bicol. Pero bago niyo siya husgahan, samahan niyo muna akong pakinggan ang kwento niya mga kasityo. Ito po ang inyong lingkod, Jupiter Torres. Simulan na natin ang kwento. Hi Sir Jupiter. Hello din po sa lahat ng mga listeners dito sa Sitio Pangil. Tawagin niyo na lang po ako sa palayaw kong Maki, 33 years old. Dati po akong nagtatrabaho sa Binondo bilang merchandiser sa isang medyo malaki rin naman pong grocery store. Pero kare-resign ko lang po dahil naghahanap ako ng mas stable na trabaho. Nalaman ko kasing buntis ang misis ko nung isang linggo lang. Matagal na po akong follower ng mga channel nyo sa YouTube pero ito po ang first time na mag-share ako sa inyo ng kwento. Kasi marami akong time ngayon. Isa pa po, simula kasi nang malaman kong buntis ang aking misis, hindi na po ako mapakali. At paulit-ulit akong binabagabag ng karanasang ito na ayoko na po talagang maulit pa sana kahit kailan. Nangyari po ito sa lola kong itago nyo na lang sa pangalang Lolita. Nagtitinda po siya dati ng mga karne sa palengke sa probinsya namin sa Bicol, kung saan din po ako nagkaisip at nagbinata. Mga taong 2005 po yun kung hindi ako nagkakamali. Siguro mga nasa 14 anyos pa lang ako. Habang si lola naman po, mga nasa 60 mahigit na. Nung mga panahong yun, palagi akong kasama ng lola ko kapag magtitinda siya sa palengke. Ako po ang tagabuhat ng mga mabibigat niyang paninda, tagasukli sa mga customer namin at tagabalot ng mga pinamili nila. Simula po noong bata pa lang ako, yun na ang ikinabubuhay ng lola ko hanggang sa magkaisip na ako at magbinata. Kaya nga po halos alam ko na lahat pagdating sa pagtitinda. At ganoon din po sa ginagawang pandaraya ni Lola. Nakakahiyaman pong aminin, pero opo, isa po ang lola ko sa mga tindera na maraming alam na gawin para lang makapandugas sa customer niya. Mula sa timbangan niya, sa pagsusukli, hanggang sa mismong mga paninda namin, alam na alam po niyang dayain. Hindi ko na lang po i-mention dito kung paano niya ginagawa yon para hindi po tularan ng iba. Basta nung mga panahong yon, ang alam ko lang, ginagawa niya po yun para sa akin. Lola ko lang po kasi ang bumubuhay sa akin noon kasi si nanay, meron na pong ibang pamilya. Anak lang po kasi ako sa pagkadalaga ng nanay ko, kaya siguro wala siyang pakialam sa akin. Mahal na mahal po ako ng lola ko, kaya nga ginagawa niya ang lahat para sa akin, kahit ang mandaya ng ibang tao. Hindi ko sinasabing tama ang ginagawa niya dahil para sa akin naman yun, pero wala eh. Yun lang po ang alam niyang paraan
ng mga panahong iyon. Hanggang isang araw po mga pasado 5:00 na siguro yun ng hapon at oras na ng pagsasara namin sa tindahan ng isang customer pa po ang humabol at bibili raw po siya ng karne ng baboy. Natatandaan kong gwapo yung lalaking yon. Mestizo, mukhang mayaman. Kaya binulungan ako ni Lola na kunin ko raw yung timbangan niyang may magic para makadilihensa raw kami ng extra. Mukha raw po kasing turista yung lalaki, sabi sa akin ni Lola, at kapag turista, malamang po, mapera yun. Kaya sumunod naman po ako agad sa utos niya. Pero may napansin lang po ako sa lalaking yon, Sir Jupiter. Nakita ko kasi na nangingitim ang labi niya. Mukha rin siyang puyat at may sakit kasi balot na balot siya, samantalang hindi naman malamig ang panahon dahil summer. Tapos para pa siyang may sore eyes kasi sobrang pula ng mata niya. Panay po ang hawak niya sa tenga niya noon, Sir Jupiter. Di po siya mapakali. Para siyang nasasaktan kasi kada hahawakan niya po yung tenga niya, bigla siyang ngumingiwi. Umaaray pa siya ng mahina noon. Di rin po siya makatingin ng diretso. Nakayuko lang siya kahit kinakausap siya ng kinakausap ni Lola para hindi niya mamalayan yung ginagawang pandaraya dun sa timbangan. Naglabas ng pera yung lalaki maya-maya. Ang alam ko, sakto lang pang 1 kilo yung pera niya noon. Tapos nagsimula ng magtimbang si Lola. Kitang-kita ko po na sobrang laki ng nabawas sa 1 kilong karne ng baboy na binibili ng lalaki. Halos ilang hiwa lang po yun eh. Tapos ang dami pang taba nung ibinigay ni Lola. Pagkabigay niya nung 1 supot na karne dun sa lalaking mestizo, nakita kong biglang kumunot ang noo ng lalaki. Tapos bigla niyang itinanong kung 1 kilo na raw ba yun. Bakit daw kakapiraso lang? Mukhang sobra lang daw ng kaunti sa kalahating kilo yung ibinigay sa kanya ni Lola. Tapos may amoy na rin daw yung karne. Sigurado raw siyang botsa yun. Doon na nagdemand yung lalaki na isauli na lang sa kanya ni Lola yung pera at sa iba na lang daw siya bibili. Pero itong Lola ko, hindi pumayag. Ipinagpilitan ni Lola na naibalot na raw niya yung paninda kaya hindi na pwedeng ibalik. Nagalit naman yung lalaki. Sinabi niya kay Lola na ilang araw na raw siyang hindi kumakain. Ilang araw na raw siyang nagtitiis at yun na lang daw ang natitira niyang pera. Hindi raw siya makakauwi sa pamilya niya dahil baka raw po masaktan niya sila sa lagay niya ngayon. Gutom na raw siya kaya para daw walang gulo, ibalik na lang sa kanya ni Lola ang pera. Ang weird na po talaga ng sinasabi ng lalaki. Hindi na namin maintindihan. Siguro sa sobrang galit na rin niya. Nagmatigas naman po ang lola ko. Hindi niya talaga ibinigay dun sa lalaki ang pera. Hanggang sa inabot na po talaga kami ng dilim. Pero hindi pa rin sila tapos magtalo. Nakita ko na pahawak yung lalaki sa sikmura niya maya-maya, tapos bigla siyang napatingala sa langit. Galit na galit siya nung ibalik niya ang tingin niya kay Lola bago po siya nagbanta at sinabing magsisisi raw si Lola sa ginawa niya. Tapos nagmamadali na pong umalis yung lalaki na akala mo may humahabol sa kanya. Di po siya inintindi ni Lola at tuwang-tuwa pa nga siya. Kasi nakadugas na naman daw siya ng pangkain namin kinabukasan. Ako naman po,
Medyo naawa naman ako noon sa lalaki pero hindi ko naman mapigilan ang lola ko. Kasi sanay na rin ako matagal na niyang ginagawa yun. Pagkatapos naming magsara ng tindahan, naglakad na kami ni Lola pauwi kasi malapit lang naman sa palengke ang bahay namin. Meron lang kaming dinadaanang shortcut noon na hindi masyadong dinadaanan ng mga sasakyan. Kaso, wala pang ilaw dun dati kaya madilim, tapos mabato pa. Buti na lang, maliwanag ang buwan nung gabing yun. Habang binabaybay namin yung daang yun, maya-maya, naramdaman namin bigla ni Lola na parang lumalakas ang hangin. Nakatitig ako noon sa paanan namin kasi nga nag-iingat akong hindi kami matisod sa malalaking bato sa daan. Kaya bigla kong napansin yung parang anino ng isang malaking aso na mukhang sumusunod sa likod namin ni Lola. Napansin din pala ni Lola yun kaya sabay kaming napalingon sa likuran pero wala naman kaming nakita. Bigla akong kinabahan nun. Hinila ako ni Lola at binilisan namin ang lakad namin. Tinanong ko pa nga kay Lola kung ano yun. Pero ang sabi niya sa akin, wala lang daw yun. Maglakad lang daw ako ng maglakad para makapaghapunan na kami kasi nagugutom na raw siya. Pero namamawis ang kamay ng lola ko. Alam kong kinakabahan din siya kasi kadalasan madaldal si Lola kapag naglalakad kami pauwi. Pero nung gabing yun, tahimik lang siya kahit na sinasabi niya sa akin na wala lang daw yung nakita ko kanina. Huwag ko raw pansinin. Pero alam ko hindi totoong wala lang yung sumusunod sa amin noon, Sir Jupiter. Hindi pa rin kasi nawala yung mga aninong nakikita namin na parang sumusunod sa amin. Minsan, malaking aso. Minsan naman po hugis tao at meron ding malaking pusa. Nakakarinig din po kami ng hingal na parang aso. Tapos nararamdaman ko talagang may dumadaan sa likuran ko. Sinundan kami noon sa paglalakad hanggang sa makarating na kami ng bahay. Tapos dun pa lang po biglang nawala yung sumusunod sa amin ni Lola. Pagpasok namin sa loob ng bahay, inutusan agad ako ni Lola na magsara ng pintuan at bintana. Halata ko kay Lola na napapaisip din siya at nakakaramdam ng takot pero hindi na lang ako nagsalita. Kasi alam kong pagagalitan lang ako noon. Tapos nung isasarado ko na sana yung huling bintana namin sa salas, nagulat ako. Kasi nakakita na naman ako ng anino na parang nagtatago dun sa poste ng kuryente namin. Nakasilip yun sa amin at nakatitig. Dun tatawagin ko na sana si Lola, kaso paglingon ko ulit sa may poste, wala na siya. Hindi ko na lang po pinansin yun kasi natakot na ako at isinarado ko na lang ng maigi ang bintana. Kinabukasan, Sir Jupiter, hindi kami nakapagtinda ni Lola sa palengke kasi bigla pong sumama ang pakiramdam niya. Di na namin naitinda yung mga natira naming karne kasi tuluyan na pong nabulok yun lahat. As in lahat. Pati po yung mga hindi botsa. Nabulok din kahit nakalagay naman yun sa freezer. Hindi po halos makatayo si Lola ng araw na yun. Suka po siya ng suka at ang sakit-sakit daw po ng sikmura niya. Pakiramdam niya raw may humahalukay sa loob ng tiyan niya. Hindi rin po siya mapakali kasi sobrang banas na banas daw siya. Pakiramdam daw niya, dinadarang siya sa apoy at sinisilaban ang katawan niya. Akyat panaog din po si Lola sa bahay kahit na hirap siyang tumayo.
Hindi niya raw alam kung saan siya pupwesto kasi parang may naaamoy daw po siyang mabaho. Inutusan niya nga ako na maglinis ng buong bahay, pati banyo at lababo. Pinakuskus niya sa akin para mawala daw ang amoy. Pero hindi naman daw yun natanggal. Samantalang wala naman akong naaamoy na mabaho. Pinagpipilitan lang talaga sa akin ni Lola na parang ang lansa-lansa daw ng buong bahay namin. Hanapin ko raw kung saan ito nanggagaling. Ganon din po ang nangyari kay Lola nung mga sumunod na araw, Sir Jupiter. Buti na lang po umuwi ang Tito Ian ko na nagtatrabaho bilang sikyo noon sa ibang city at siya na po ang gumastos sa pang-araw-araw namin simula noon. Kasi tuluyan na pong naratay si Lola sa higaan. Palagi po siyang dumadaing na masakit daw ang tiyan niya, lalo na po kapag papatak na ang 5:00 ng hapon o kaya po ay magsisimula ng mag-agaw ang liwanag at dilim sa labas. Simula rin po nang magkasakit noon ang lola ko ay halos gabi-gabi na rin kaming nakakarinig ng malalakas na alulong at tahulan ng mga alagang aso ng kapitbahay. Pero ang sabi ni Lola, wala naman daw ibig sabihin yun at huwag daw kaming mag-isip ng kung ano-ano. Baka tinamaan lang daw siya ng trangkaso o kaya ay may nakain lang siyang hindi maganda. Kaya nagkaganon ang katawan niya. Di po kasi naniniwala si Lola sa mga kababalaghan, Sir Jupiter. Kaya ganon din si Tito Ian. Pero ako matagal na pong may hinala na hindi talaga normal ang nangyayari sa lola ko. Mahilig kasi talaga akong magbasa noon at makipagkwentuhan ng mga nakakatakot sa mga barkada ko. Saka isa pa isang gabi, habang nagbabasa ako ng comics noon sa second floor ng bahay namin sa tabi ng malaki naming bintana, nakaaninag na naman ako ng parang anino ng tao na nakasampa sa may bubungan namin. Nakadapa po siya, parang may sinisilip. Maliwanag kasi yung buwan noon, tapos pagkasilip ko sa labas, nakita ko nga yung aninong yun na mabilis din naman pong nawala nung kumurap ako saglit. Bigla akong napaatras noon. Lumayo ako sa bintana at talagang sobrang lakas ng kalabog ng dibdib ko. Alam kong hindi ako namamalikmata noon kasi kitang-kita ko talaga yung anino. Natakot lang akong sabihin yun kay Lola at kay Tito noon kasi baka pagalitan lang nila ako. Simula nga noon, hindi na ulit ako tumambay sa bintana at palagi ko nalang binabantayan noon si Lola sa kwarto. Sa takot na baka totoo nga talaga ang hinala ko, na inaaswang si Lola. Marami na kasi akong naririnig na kwentong aswang noon sa lugar namin kasi halos yung mga ganung kwentuhan talaga ang usong-uso sa mga kabataan dati. Palibhasa hindi pa uso ang cellphone noon. Bonding namin ng mga barkada ko ang magkwentuhan, lalo na kapag may mga napapabalitang kababalaghan sa lugar namin. Kaya kumpara kay Lola at Tito Ian, mas marami akong alam talaga ng mga panahong yun. Hanggang sa nagkaroon na po si Lola ng sugat sa bandang sikmura niya, Sir Jupiter. Nung una maliit at halos gatuldok lang po. Pero unti-unti po talaga yung lumaki ng lumaki. Yung sugat niya puro langib pero mukhang hindi gumagaling. Halos araw-araw po nananariwa yun na parang araw-araw din sinasadya iyong sugatan. Parang unti-unti nang nabubutas yung balat ni Lola noon, kaya ang hinala po ni Tito Ian ay baka may diabetes na raw si Lola.
Dinala naman po niya agad si Lola sa ospital. Pero ang sabi raw po ng doktor, hindi naman daw ito diabetic. Simpleng sugat lang daw po yun na naimpeksyon. Kasi baka raw kinamot ni Lola o ano. Kaya niresetahan lang siya ng ointment at antibiotic. Saka pain reliever na rin para sa kirot. Wala rin daw pong nakitang komplikasyon man lang sa loob ng tiyan niya. Kaya hindi raw dapat kami mag-alala. Sabi po ni Lola, hindi pa rin naman daw kasi siya ganun katanda. At puro masusustansya naman ang kinakain niya, kaya malabo raw na magkasakit na lang siya bigla. Biniro niya pa kami na mabubuhay pa raw siya ng matagal, kaya wag daw kaming excited. Akala po namin pagkatapos naming mapatingnan si Lola sa doktor ay gagaan man lang ang pakiramdam niya. Pero nagkamali po pala kami. Pagkatapos po kasi noon, Sir Jupiter, ay lalo lang pong lumala ang lagay ng lola ko. Nagsimula pong mamaga yung sugat niya sa sikmura, Sir Jupiter, at lalo pa po yung lumaki at lumalim. Nagkaroon na rin po ng nana na lumalabas dun sa sugat ni Lola. Halos kasya na pong ipasok ang hinlalaki dun at sobrang baho po ng amoy na umaalingasaw galing dun. Hindi na po namin alam ni Tita Ian noon kung ano ang gagawin kay Lola. Tapos po ay dumagdag pa yung paglalarin ng mga weird at nakapangingilabot na bagay na nangyayari sa bahay namin, lalo na kapag sasapit ang dilim. Nandiyan tuwing papatakbo ang 7:00 ng gabi, bigla na lang may kakalabog ng malakas dun sa bubungan ng bahay namin. Tapos magsisimula na po si Lola na dumaing na ang sakit-sakit na naman daw po ng sugat niya. Tumitindi raw po ang kirot noon kahit na anong inom niya ng gamot. Halos gabi-gabi rin po nakakakita na kami ni Tito Ian ng malaking asong itim na umaali-aligid sa bahay namin na wala naman doon kapag sumasapit ang umaga. Kung hindi naman po aso, malaking ibon naman po ang natatanaw naming nakadapo sa puno namin ng kamatsili sa bakuran. Kung minsan pa nga po, ay pusa ang dumadalaw sa bintana namin. Buti na nga lang, naabutan ko yun na papasok pa lang sa loob ng bahay namin. Naitaboy ko siya bago pa po siya tuluyang makapasok sa bahay. Hanggang isang hapon, Sir Jupiter, meron po akong isang kabarkada na nagpunta pala sa bahay namin para ayain akong sumali sa laro nila ng basketball. Pero nasa gate pa lang daw po siya ng bahay namin, nakita niya na yung isang hubot-hubad at napakalaking taong nakasabit sa bakal na grills ng bintana sa kwarto ni Lola. Nakasilip daw po ito, sumisinghot-singhot kaya sobrang napasigaw po ng malakas yung kabarkada ko. Hagad-hagad naman po ni Tito Ian yung sinasabi nitong tao raw na nakasabit sa bintana. Para daw po itong lumalambitin at may pilit na sinisipat sa loob ng kwarto, Sir Jupiter. Dali-dali daw po noon si Tito Ian na dumampot ng itak sa pag-aakalang baka akyat bahay lang ang nakita ng bata. Pero kitang-kita raw po ni Tito na bigla yung nag-anyong aso. Tapos nagtatakbo daw yun palayo. Tiningnan pa nga raw po siya ng masama noon bago yun nawala. Ang laki-laki raw po ng pagkakabuka ng mata noon. Nagtatagis pa raw po ang mga ngipin na parang pinagbabantaan din ang tito ko. Dun pa lang po, parang nakumbinsi si Tito na hindi nga normal ang sakit ni Lola.
Simula ng gabing yun, hindi na po namin inalisan ng tingin si Lola. Salitan po kami ni Tito Ian sa pagbabantay sa kanya. Halos wala na nga pong tulog noon ang tito ko dahil pagkakagaling nito sa trabaho ay nagbabantay pa po siya kay Lola. Kaya minsan ay nagpipresenta na lang po ako kahit na natatakot din naman ako ng mga panahong yun. Isang beses po, nagpapatimpla sa akin si Lola ng gatas noon. Kaya kinailangan ko pong bumaba sa kusina para mag-init ng tubig. Nang bigla po akong makarinig ng malakas na kalabog sa itaas. Dali-dali po akong umakyat noon tapos pagdating ko sa kwarto ni Lola, nakita ko na lang po yung malaking lalaking hubot-hubad na yun na nakasabit na naman sa bintana ng kwarto at pilit pong inaabot sa higaan niya ang lola ko. Mahahaba na po yung braso niya sa kabinti, pati po lieg. Nakakatakot ang hitsura niya kasi yung balat niya parang manipis lang at kitang-kita po yung mga ugat-ugat niya sa katawan na parang ang itim ng dumadaloy na dugo. Sa sobrang takot ko, Sir Jupiter, nagawa ko pong ibato ng ibato sa may bintana lahat ng madampot kong gamit. Buti na lang talaga at may metal grills yung bintana namin kaya hindi pa rin po makapasok ang aswang. Wala pa po noon si Tito Ian. Di pa umuwi galing sa trabaho kaya kaming dalawa lang talaga ng lola ko ang nasa bahay. Talagang iyak po ako noon sa sobrang takot. Samantalang si Lola tulog na tulog pa rin. Pero umuungol na naman sa sobrang sakit. Para lang po siyang nananaginip kaya natataranta na rin ako. Lalo na po nung maya-maya. Hindi pa rin umalis yung aswang dun sa may bintana at parang sinusubukan niya pa po yung sirain. Kita ko talagang naglalaway siya, Sir Jupiter. Yung laway niya tumutulo at umaagos na sa katawan niya na para pong takam na siya kay Lola. Ang tulis po ng dulo ng dila niya at humahaba yun. Kaya nagawa niyang ilusot yun sa bintana. Nanigas na lang talaga ako nun sa kinatatayuan ko ni hindi ako makalapit sa lola ko kahit na nakikita kong malapit na siyang maabot ng dila ng aswang. Sigaw lang po ako ng sigaw. Humihingi ako ng tulong sa mga kapitbahay pero wala yatang nakakarinig sa akin noon kasi malalayo po ang agwat ng mga bahay. Tapos napapalibutan pa ng maraming puno yung bahay namin kasi mahilig magtanim ang aking lola. Nginingisian ako ng aswang noon para inaasar niya pa ako na walang tutulong sa amin. Pinahaba niya po ng pinahaba yung dila niya na nakakadiri din po ang itsura kasi sobrang daming laway na tumutulo galing doon. Buti na lang po siyang dating ni Tito Ian na meron pong dalang buntot pagi na hiniram niya pa raw po sa kasamahan niya sa trabaho. Pinaghahataw po ni Tito Ian yung dila ng aswang na mabilis naman pong tumakbo at umalis dun sa may bintana. Pero hindi pa rin po tuluyang lumayo sa bahay namin. Dinig na dinig po kasi namin, Sir Jupiter, yung paggapang ng aswang sa mga dingding ng bahay namin na para pa po siyang naghahanap ng lulusutan. May pagkakataon pa po na parang may parte siyang pinupukpok sa bandang CR kasi bukas ang bubong namin doon. Para pong sinusubukan niyang tuklapin yung yero doon at gustong-gusto pa talaga ng aswang na makapasok. Kasi maririnig na rin namin yung hingal niya na para na pong hingal aso. Napakapit na lang po ako kay Tito Ian noon. Buti na lang simula nang malaman kong inaaswang si Lola, palagi ko nang isinasara ang mga bintana at pintuan ng bahay namin. Ginawa na rin po ni Tito Ian yung mga mahuhunang parte ng bahay kaya hirap na hirap makapasok ang aswang. Tapos bawat sulok pa sinasabuyan namin ng asin kaya nga po siguro nung nakaharap ko yung aswang kanina, nakita kong lapnos-lapnos na ang balat niya.
Sa maniwala man po kayo o hindi, umabot po ng kinabukasan ang pagpabantay namin noon kay Lola. Kasi talagang hindi umalis sa labas ng bahay namin ang aswang kung hindi pa siya muntik ng masikatan ng araw. Dahil po sa pangyayari na yon, nag-decide na po kami na humingi ng tulong. Una po kaming lumapit sa isang albularyong taga roon sa amin na kilala pong nanggagamot daw ng mga kinukulam. Sinabi po namin sa kanya ang lahat. Simula nung gabing pakiramdam namin ni Lola ay may sumusunod sa amin. Nang tanungin po kami ng albularyo kung meron daw po ba kaming pinaghihinala ang tao, ako na po ang nagkwento sa kanya tungkol dun sa lalaking nakaaway ng lola ko bago siya magkaganito. Yung mistisong lalaking bumili po sa amin ng karne na dinaya ni Lola. Dinescribe ko po sa albularyo ang itsura ng lalaking yun, pati na rin po yung mga sinabi niya sa amin bago niya pinagbantaan ang lola ko. Napaisip naman po yung albularyo. Ang sabi niya sa amin, malaki raw po ang posibilidad na yanggaw o isang bagong silang na aswang ang nang-aaswang kay Lola Lolita. Base na rin po sa pagiging agresibo nito, saka raw po dun sa pagpapapalit-palit nito ng anyo sa iba't ibang klase ng hayop na parang wala pa siyang sariling identity. Kaya daw po malakas talaga ang kutob ng albularyo na yanggaw nga ito. Kung kumikirot daw po ang tenga ng lalaking yun nung time na nagtalo sila ni Lola, malamang po doon din ipinadaan ang laway ng aswang na siyang nakapanghawa dito. Ganun daw po kasi ang karaniwang ginagawa sa ibang lugar. Naging uso raw po yun dati, yung mga aswang na nagpapakalat ng lahi nila. Sinusumpit daw po sa tenga ang isang tao para pumasok sa katawan nito ang laway nila. Tapos dun na sila magsisimulang maging aswang. Agresibo raw po talaga ang mga yanggaw kasi wala pa silang pakialam sa mga rules ng bago nilang lahi. Ito raw po kasi yung mga oras na hindi pa nila kayang kontrolin yung matinding kalam ng sikmura nila at ang bulong ng utak nila na kumain sila ng tao o hayop. Malamang daw po dahil sa kasalanang ginawa ni Lola dun sa yanggaw, napili siya ng aswang para maging pinakauna niyang pagkain. Kaya po ayaw siyang tigilan nito ngayon. Ganun daw po talaga sila. Hindi sila titigil hanggat hindi nila natitikman man lang ang pinakaunang biktima na sobra daw po nilang kinakatakaman. Naggalit pa nga noon si Tito Ian kay Lola kasi nga napahamak siya dahil sa pandaraya niya sa tindahan. Ipinaliwanag din po ng albularyo sa amin na kaya raw po nanghihina si Lola ay dahil nahihigop daw po ng aswang ang lakas niya. Kahit sa pamamagitan lang daw po ng pang-aamoy nito sa kanya. Kaya nga raw po may mga buntis na nakukunan kapag inaaswang sila kasi may kakayahan daw po ang mga aswang na mangain ng lakas kahit hindi nila nahahawakan ang biktima nila. Hindi po kami natulungan ng albularyong yon, Sir Jupiter, kasi hanggang paliwanag lang po ang nagawa niya sa amin. Hindi raw po kasi niya kayang labanan o kontrahin yung mga ganong kaso. At mas mabuti raw po na humanap kami ng marunong talagang lumaban sa aswang. Kaya lang po hindi kami gaanong makakilos ni Tito Ian, Sir Jupiter, kasi hindi po talaga kami tinitigilan ng yanggaw. Halos gabi-gabi pa rin po siyang dumadalaw sa bahay namin at makailang beses pa po niyang sinubukang makapasok.
One time nga po nakita kong pinagkakasya ng pusa yung katawan niya sa siwang sa pagitan ng pader at kisame namin. Buti na lang po at naturuan na ako ni Tito Ian ng gagawin ko kung sakali. Palagi po akong may dalang saltik kahit saan ako magpunta. Tapos ang bala ko tingga na gawa sa tanso. Kasi sabi po ng albularyo, takot daw ang mga aswang sa ganon. Natuto na rin po kaming magsaboy ng asin sa bawat sulok ng bahay namin sa tuwing sasapit ang hapon. Nagsusunog na rin po kami ng goma araw-araw dahil ayaw na ayaw po ng aswang sa amoy noon. Nakumpleto na nga po ni tito ko ang buntot pagi. Palaspas at puno ng kalamansi na kilala raw pong pangontra at pantaboy sa mga aswang. Pero talagang wala pa rin po yung epekto. Sobrang tindi po ng pagnanasa ng aswang na kainin ng lola ko, Sir Jupiter. Daig niya pa po ang patay gutom. Gumagawa at gumagawa talaga siya ng paraan para makuha si lola. Hindi siya natatakot na baka mahuli siya ng tao basta't makain lang niya ang gusto niya. Nakahanap din po si Tito ng bagong albularyo na may kakayahan daw pong makipaglaban sa mga aswang. Kaya lang po ay sa ibang bayan pa raw yun. Medyo malayo sa amin. At nung dadalhin na po namin ni Tito Ian si Lola doon, huli na po pala ang lahat. Nung araw po na yun, habang naghahanda po kami ni Tito Ian sa pag-alis dahil dadalhin niya po namin si Lola sa panibagong albularyo, bigla na lang po namin siyang narinig na sumigaw ng sobrang lakas. Dumaing siya na ang sakit-sakit daw ng nararamdaman niya. Ang sabi niya hindi na raw po niya kaya at gusto na raw po niyang matapos ang paghihirap niya. Tapos pag-akyat po namin ni Tito Ian sa taas, nakita namin siya na nakaupo na at nakaliyad parap dun sa bintana. Nakataas po ang damit niya na para pong ibinibigay niya ng sarili niya. Sobrang tindi po ng awang naramdaman ko sa lola ko ng mga sandaling yun, Sir Jupiter. Tapos kitang-kita ko pa po na bigla siyang bumagsak sa sahig. Mga ilang segundo lang pagkaakyat namin. Ginising ko po si Lola, Sir Jupiter. Sinubukan ko pa po siyang yugyugin at painumin ng tubig, pero bumula po bigla ang bibig niya at umalingasaw po ng sobrang baho ang sugat niya sa sikmura. Bigla pong tumulo doon yung napakarami pong nana na kulay berde na ang lapot-lapot na dahil meron na po yung kasamang dugo. Bumubulwak po yun, Sir Jupiter, tapos sa tuwing umaagos po yun at pumapatak sa sahig, parang natutuyo rin po agad ng sobrang bilis. Doon po, bumigay na pala ang katawan ni Lola. Hindi niya na po kinaya ang sakit at panghihina niya. Sinubukan pa po namin siyang isugod noon sa ospital, pero talagang wala na po siyang buhay nung dumating kami. Ang ikinamatay daw po ni Lola, impeksyon sa bituka. Kahit po yung ibang doktor na napagtanungan namin noon nagtaka rin kung bakit hindi agad nila nakita yun nung una naming dalhin si Lola sa kanila. Pero ano pa nga po ba ang magagawa namin? Wala na nga ang lola ko. Kahit po anong iyak ang gawin namin noon, talagang wala na siya. Yun na po ang pinakamalungkot na araw sa buhay ko. Ilang taon na nga po ang nakalipas, pero kapag naaalala ko yun, naiiyak pa rin ako. Hindi ko po akalain na mawawala si Lola sa ganoong paraan. Parang imposible, pero talagang nangyari na eh. Pero hindi pa rin po natapos
Sa pagkawala ni Lola ang lahat ng kababalagang nangyayari sa amin noon, Sir Jupiter. Kasi kahit po doon sa ospital, nakita kong nakamatyag pa rin yung malaking aso na palagi rin po naming nakikitang umaaligid sa bahay. Parang inaabangan niya po kaming malingat sandali kay Lola. Kahit patay na po si Lola, parang gusto niya pa rin pong kainin, Sir Jupiter. Sabi po ng albularyong nakausap namin, ganun daw talaga ang gawain ng aswang. Kaya kailangan daw po ay bantay sarado namin ang bangkay ni Lola, kahit sa burol niya. Daig pa po namin ang may binabantayang preso. Yun nga lang, baliktad kasi nagbabantay kami para hindi siya makapasok. Unang araw po ng burol, Sir Jupiter, marami na pong taong dumadalaw agad nun kay Lola. Kasi marami siyang mga suki at kakilala sa lugar namin. Itinago po namin sa kanila ang tungkol dun sa pangangaswang na nangyayari kay Lola. Kasi ayaw sana naming mapag-usapan pa yun ng iba. Pero doon po mismo sa burol, Sir Jupiter, nagpakita pa rin ang Yanggao. Yun pong apo ng isa sa mga kumari ng Lola ko bigla na lang pong nagsisigaw, Sir Jupiter. Kasi nakakita raw po siya ng mga mapupulang mata na nakasilip sa bintana nung nagpunta siya sa kusina para sana tumulong sa pagbibigay ng pagkain sa mga bisita. Umaangil daw po yun kaya napatingin siya at nakita niya ngang titig na titig ito sa kanya. Ang laki raw po ng mata, katulad nung description ni Tito Ian nung nakita niya itong nakasabit dati sa bintana. Sa ikalawang gabi naman po, nakarinig ng malalakas na pagaspas ng pakpak ang mga bisita namin. Umiikot-ikot po sa buong bahay na parang pong nananakot siya. Kasi yung iba sa mga bisita namin noon nagsiuwian na po ng maaga. Grabe po ang pakikiusap namin ni Tito Ian na huwag nilang ipagkalat yung mga nakikita at naririnig nila. Pero sa huli po, umabot pa rin ang balita sa maraming tao. Kaya nga po halos walang gustong dumalaw noon sa burol ng Lola ko. Takot po kasi sila na baka raw madamay sila sa galit ng aswang kay Lola. Buti na lang po yung albularyong nilapitan namin, Sir Jupiter. Nag-volunteer na siya na tutulungan kaming magbantay noon sa burol. Wala po talagang umaalis noon sa tabi ng kabaong ni Lola, Sir Jupiter. Kasi nga po, sobrang tapang at sobrang agresibo ng aswang na umaali-aligid sa bangkay niya. Malamang daw po hanggang sa pagkalibing ng Lola ko ay naririyan pa rin ang Yanggao. Kaya nga po hindi namin alam ni Tito kung paano ang gagawin namin. Hanggang sa magdesisyon na lang po siya na ipakremate ang bangkay ng Lola ko kahit na medyo mahal gawin. Nung huling araw nga po ng burol ni Lola, Sir Jupiter, hindi pa rin po tumigil ang aswang. Talagang sinubukan niya pa rin ang lahat ng makakaya niya para lang makain niya ang bangkay ng Lola ko. Halos hindi na po siya natatakot na ipakita ang sarili niya sa amin kasi maaga pa lang po naririnig na namin yung alulong niya, pati na rin po ang huni niya na parang nagbabanta. Nung mga bandang 7:00 pasado na bigla na lang po niyang binunggo ng napakalakas ang bintana namin na talagang nagtanggalan na yung pagkakapako ng mga grills. Mabuti na lang po talaga at sobrang handa yung albularyong nalapitan namin. Meron po siya nung inilabas na tela noon na kulay pula na may lamang parang kulay puting pulbos na hindi ko alam kung para saan. Basta naglagay po siya ng kaunti noon sa may bintana na binutas na nung aswang, pati po dun sa may pintuan. Ang sunod po umihip siya sa hangin at parang bumulong ng mga salita.
Bigla pong natahimik ang paligid, Sir Jupiter. Tapos sa isang iglap po narinig na lang namin na para pong may gumugulong galing dun sa bubong namin. Bumagsak po sa lupa ang isang napakalaking aso na ang sama-sama po ng tingin sa albularyo bago siya tumakbo palayo. Hindi na nagawang magpakita ng yanggaw pagkatapos noon. Pagka-cremate po ni Lola, Sir Jupiter, huminto na rin po ang pagdalaw sa amin ng aswang. Hanggang sa kinuha na po ako ulit ni nanay at pinatira ako kasama ng bago niyang pamilya dun sa Marinduque. Hindi naman po ako tumagal dun kasi nga po ay hindi ko makasundo ang bago niyang asawa. Maaga na lang po akong nagtrabaho noon pagkatapos ko pa lang ng high school para mabuhay ko ang aking sarili. May asawa na po ako ngayon, Sir Jupiter, at gaya po ng nasabi ko sa unang parte ng sulat kong ito, buntis po ngayon ang misis ko. Sa totoo lang po, bago ko pa malaman na buntis pala siya, ay ilang araw ko na pong nararamdaman na parang may naglalakad-lakad sa labas ng inuupahan naming apartment tuwing hating gabi. Pero kung titingnan ko naman po yun, wala naman akong nakikita. May pagkakataon din po na kumakalabog ang bubungan namin. Tapos si Mrs. po nagigising na tagaktak siya ng pawis. Wala pa naman po akong nakikitang kahit na anong kakaiba. Pero nararamdaman, oo. Nabanggit pa sa akin ng misis ko na parang ilang araw na siyang balisa at hindi raw siya mapakali. Minsan daw parang hinahalukay ang sikmura niya tapos gusto niya raw sumuka ng sumuka. Pero ayaw naman daw lumabas ng suka niya. Nasa mataong lugar po kami nakatira, Sir Jupiter, pero hindi ko pa rin naiwasang maisip nung una pa lang na baka po inaaswang siya. Kaya bago pa niya sabihin sa akin na buntis siya ay may idea na po ako tungkol doon. Nagpanggap na nga lang po akong na-surprise nung inamin niya sa akin yun. Hindi po kasi alam ni Mrs. ang tungkol sa kwentong to kung paano namatay ang lola ko. Ayoko rin pong takutin ang asawa ko kung ngayon ko sa kanya ikikwento ang tungkol dito. Sa totoo lang po, Sir Jupiter, gusto ko nang lumipat ng lugar ngayon pa lang. Pero hindi ko alam kung may silbi ba yun. Baka kasi sundan lang din kami ng aswang kapag umalis kami dito. Buti na nga lang talaga. Kasama namin sa bahay ang bayaw ko at ngayon po ay nandito rin sa amin ang mga biyenan ko. Dahil nalaman nilang masela ng pagbubuntis ni Mrs. Gusto raw nila siyang alagaan kasi unang apo rin nila ito. Talaga nga lang pong napapaisip lang ako ngayon. Natatakot ako na baka po yung yanggaw na umaswang kay Lola noon ang siya ring umaaswang ngayon sa asawa at magiging anak ko. Sa tingin niyo ba, dapat kong sabihin to sa mga magulang ng asawa ko para matulungan nila ako? O mas maiging sarilinin ko na lang muna ito? Baka kasi hindi nila ako paniwalaan. Sobrang mga relihiyoso pa naman po ang mga biyenan ko at hindi ako sigurado kung naniniwala sila sa mga ganito. Nahihiya rin ako sa kanila kasi hindi naman kami ganun ka-close pero kinakabahan kasi talaga ako para sa mag-ina ko. Ayoko pong mawala sila sa akin at hindi ko kakayanin pag nangyari yon. Sana po, Sir Jupiter, mapili niyong basahin itong kwento ko para na rin po matulungan niyo akong mag-decide kung ano ba talaga ang dapat kong gawin.
tatanawin ko pong malaking utang na loob yun kung sakali. Maraming salamat po agad, wala pa man. Ako po ulit si Maki. At hanggang dito na lang po muna.